boring keyboard or wala lang talaga akong magawa. And this is the keyboard custom featuring Super Mario theme. Let's go! So yun mga mamen, yun ang ating another content na keyboard switch and keycaps customization Super Mario theme. So the reason why na pinalitan ko siya kasi yung binigay sa akin, actually binigay lang sa akin yung keyboard na to. Okay naman siya, maganda siya gamitin. Ang problema lang medyo maingay kasi naka blue switch siya, which is tactile na ingay. And wala namang problema sa akin kung ako lang gagamit. Ang problema kasi pag gumagamit na ako ng gabi, sila mama sila papa dito sa bahay, medyo naiingayan na. So nag-decide ako na palitan siya, custom siya since kahit pa paano may idea din naman ako kung paano siya palitan o ayusin. So yun mga mamin, hindi ko na patatagalin to. Maraming salamat kung umabot ka man dito sa punto ng video na to. Comment down below kung meron ka mang mai-suggest, kung meron kayong nakikitang improvement sa aking pag-editing. Naway sana mabigyan nyo ako ng mga suggestion and tips for my improving making my video. But anyway, di ko na to patatagalin. Maraming salamat kung natapos mo man tong video na to. Don't forget to give me a thumbs up button. Share mo na rin tong video na to para mas masaya. So once again, this has been Ryan. Wala muna si Tata Pek ngayon. See you on the next content or next vlog. Peace! Welcome! Welcome! Ang ganda nga no. Ang ganda ng focusing ng camera, gagi. Salamat sa nagpahiram ha. Peace!